Morning everyone. So in the last chapter, we have learned a lot of things. You learned that all matter is made up of atoms. Lahat ng matter, solid, liquid, yung laway natin, yung iniinom natin, and gas, yung hininga natin, is made up of atoms. And then kung maalala nyo, ano yung atoms? Siya ay parang tiny bits of things na parang Lego na pwede nating pagsama-samahin at pwede din nating paghiwa-hiwalayin. So, yun pala yung nagme-made nitong toothpick na to. And atoms, di ba maliliit na yung atoms, pero dun pa sa loob ng atoms, kahit sobrang liit na yun, may parts pa pala yun. So, atoms are made up of three objects. This is an example of an atom. Ano po yung nandun sa loob? Yung may positive or yung positive charge. That's what we call protons. And then yung wala namang charge, those are neutrons. And yung malikot sa paligid, those are electrons. And remember, bakit yan nag-i-spin sa paligid yung electrons? Dahil na-attract siya dun sa may protons. Dahil negative yung electrons and then yung protons positive, opposite charges attract. Ibig sabihin ng attract, lalapit or naglalapit sila sa isa't isa. And atoms are held together. Ibig sabihin, tingnan nyo, yung mga electrons, hindi yan basta-basta pupunta sa ibang lugar, umiikot lang siya dyan sa loob ng atoms dahil may nag-hold sa kanila. Okay? Tsaka hindi din umaalis sa lugar nila yung protons and neutrons, nasa gitna lang silang banda ng atoms kasi may nag-hold sa kanila. May humahawak sa kanila na parang magnet. At yung energy na yon ay yung nuclear energy. So, in this chapter, you are going to take a closer look at how these atoms behave. Ano ba talagang nangyayari dito sa mga atoms na to? Okay, paano ba sila nagbe-behave? Anong nangyayari sa kanila? So, let's start with this one. If you are with me last year, eto si Mickey Mouse. Naalala niyo to si Mickey Mouse? So, let's continue. Some atoms, so, imagine niyo ganito kalaki ang isang atom. Or ganito itsura ng atom. Siyempre, hindi ganito kalaki dahil nga sobrang liit yun. Some atoms have different amounts of protons in their nucleus. Remember, ano nga yung protons? Yung mga positive. So, meron palang mga atoms na iba yung amount o iba yung bilang ng protons nila sa loob. And group of atoms with same number of protons in its nucleus are called elements. So, let's try to understand that again. Hindi pala ibig sabihin na sinasabi natin na may atom dito sa loob, pare-pareho na siya ng kind ng atom. May mga atom pala na ganito. Example, may mga atoms naman na ganito. Okay? Nakikita nyo ba? Magkaiba sila ng kulay. Pero hindi lang sa kulay. Ang pagkakaiba nitong atoms na to, imagine niyo magkaiba sila ng bilang ng protons. Oh, I see. Example, ito. Dito po, sa nakikita nyo, ilan yung protons dun sa may nucleus sa gitna? Isa. How about dito naman sa may kulay red? Ilan naman yung protons doon sa loob? 1, 2, 3, 4, 5. Yun pa lang nakikita natin, 5. Pero, hindi pa natin nakikita yung nasa bandang likod niyan. So, siguro mga 8. Mga 8 na protons yan. Ito naman, ilan yung protons niya? 1 din. Okay? So, ibig sabihin pala, hindi lahat ng mga atoms o yung mga tiny objects is magkakaparehas. Magkakaiba pa sila. Dahil yung iba, mayroong mas maraming protons o mas maraming positive charge, yung iba naman mas konti. Katulad nito, yung isa lang yung protons. Ito namang nasa kulay red, maraming protons. Siguro mga 8 yan yung protons. So, ibig sabihin, magkaiba tong atoms na to. At,
Ang sabi, atoms with the same number of protons in its nucleus are called elements. Pag pareho sila, ang tawag sa kanila ay elements. Okay? So, let's try again. Kapag ang dalawang atom, pareho sila ng number ng protons o yung plus sign sa kanilang nucleus, pag pareho sila, sila ay elements. Okay? So, tingnan natin. Ito po ba? Yung red kasama niya yung dalawang blue. Sila ba ay elements? Magkasama sila? Hindi. Dahil magkaiba sila ng number of protons sa loob. How about this one? Sila ba ay elements? Yes. Dahil pareho sila ng number ng protons, pareho silang tig-isa ng protons sa loob. Okay? So again, ang elements, ito yung group ng atoms. Ibig sabihin, ito yung magkasamang atoms na may parehong bilang ng protons. So ito, X, hindi to elements kasi magkakaiba sila ng number ng protons sa kanilang atoms. Ito naman, check, elements sila kasi pareho sila ng number ng protons. Ibig sabihin, parehong tig-isa. Okay? So, elements, hindi to elements. Mamaya natin malalaman, anong tawag dito kapag hindi magkaparehas. Okay? So, let's move on. Now, there are over 100 elements that scientists have discovered so far. There are over 100 elements? Ibig sabihin, ang dami pa pala na kinds ng elements na atoms. Some elements like hydrogen, so ito yung atom ng hydrogen, hindi man natin nakikita na gumagalaw yung electrons, pero ito yung hydrogen, are very small and have only one proton in its nucleus. So, kung mapapansin nyo, si hydrogen, ilan lang proton ni hydrogen? Isang proton lang. Sa electrons, hindi pa muna natin yan tinitingnan dahil malikot yan si electrons eh. Minsan, nawawala or pumupunta sa iba. Kaya, ang titingnan lang muna natin ngayon kung ilan yung nasa loob, which is yung si protons. So, si hydrogen, ilan po proton? Isa lang. On the other hand, other elements have more protons. Meron namang mga elements na mas marami yung protons in its nucleus. So, ang nucleus natin yung gitna. For example, oxygen. Ito naman sa kabila si oxygen. Ilan ang protons ni oxygen kung bibilangin nyo? Yung P dyan na color red. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? So, kapag pinagsama sila, element ba silang dalawa? Kasi magkaiba sila ng number ng protons. So, kay hydrogen, isa lang. Kay oxygen, ilan po ang kanyang protons o yung positive sa gitna? 8. Okay? So, throughout our lesson, don't forget to take down notes. Okay? So, let's move. We are going to be looking at several different elements in this chapter. So, dito sa pag-aaralan natin sa chemistry, marami pa tayong elements sa pag-aaralan. Hindi lang hydrogen and oxygen. But for now, let's see how these atoms stick together. Okay? Bago natin pag-aralan yung mas marami pa, meron na tayong dalawang alam. So, meron pa tayong mapapag-aralan ng 98 na elements. Okay? So, bago pa natin yung pag-aralan pa, titingnan natin kung paano sila nag-i-stick together, ibig sabihin nagsasama-sama. So, you have learned so far that atoms are like building blocks. Okay? Para silang Lego because they can join together. And that's true. In fact, the energy that holds one or more atoms together is known as chemical energy. Okay? So, kung mapapansin nyo, sa isang atom, ang nag-hold sa kanila, nuclear energy. Pero kapag dalawa ng atom, ibig sabihin dalawa ng atom ang magsasama, ang mag-hold na sa kanila, hindi na kaya yun ng nuclear energy. Ang mag-hold na sa kanila, ibang energy na, ang tawag na ay chemical energy. And sometimes, it is called by another name. So, sometimes it is called as chemical bond. Okay, so before we continue, gagawa tayo ng mga chemical
bond. So, gagamit tayo ng toothpick at yung mga marshmallows nyo. Okay, so gagawa tayo ng chemical bond. So kapag may bond, pag nagbabonding, magkasama. So gagawa tayo ng chemical na bond. So pagsasamahin natin tong example, ito yung mga atoms. Ibabond natin yan dito sa kapwa niya, atoms. And let's see kung ano yung ating magagawa. So just try to make objects out of this bond. Kasi 'di ba sinabi nga natin, kapag pinagsama-sama tong mga atoms, nakakabuo tayo ng objects, 'di ba? So try to make things out of this bond. Make sure malinis yung kamay nyo kapag ginawa nyo to activity na to. So pause this video, make an object or make a chemical bond on this marshmallows para makabuo ng isang object, and then take a picture of your work and send it and submit it here on this day. Okay, so may nagawa na ba kayo? Okay? Huwag nyo munang kakainin dahil gagamitin pa natin ito. Okay? So, huwag nyo munang kakainin nyo. Gagamitin pa natin to. So, meron na po ba kayo nagawa? Ito yung gawa ni Teacher Tadine. Okay, so ito ang aking nagawa. Okay, yan. So, I will take a picture of this, okay, and then I will submit it on our group. So, ganun din ang gagawin nyo. Take a picture and then isasabihin nyo ito kung anong day ngayon, okay? So, let's continue. Dito lang muna ang ating mga work. Next. When two or more atoms join together, scientists call this group of atoms molecules. So, etong nagawa natin, dahil meron na silang mga bond sa isa't isa, bonding, nagbabonding na sila, may bond na sila sa isa't isa, ang tawag na sa kanila ay molecules. So, etong may bond na mga atoms, sama-sama na sila, we have the molecules. As easy as that. Okay, may color orange, may color pink, okay? Magkakaiba man sila ng atoms, basta nagsama-sama sila, molecules na sila. Okay? Now, we have another one. When two different atoms join together, scientists call this group of atoms a compound. Medyo confusing. A while ago, when two or more atoms join together, ito ay molecules. So, let's say, etong dalawa, nag-join siya together. Atoms, nag-bond sila, nag-join sila together. We have molecules. Pwede nating dagdagan pa ng isa. Okay, nag-bond tong tatlo. We have pink to orange, nag-bond silang dalawa. Molecules. Pero, ang sabi dito naman, when two different atoms join together, scientists call this group of atoms a compound. Okay, so kung mapapansin nyo, dapat, tingnan nyo dito sa kabila, hydrogen, kulay white, and then yung nasa kabila naman na kulay red ay ang ating oxygen, nag-bond sila, it will have or it will produce a compound. So, anong nakikita nyo? Kailangan magkaibang atoms. Okay, let's make that clear. So, ibig sabihin, kung ito ang ating hydrogen, yung color white, so I need your white marshmallow. Kung ito ang ating hydrogen, kapag pinagsama ang isa pang hydrogen, is it a compound? No. Molecule lang siya. Kasi pareho silang ng kind ng atom. Ang sabi sa compound, kailangan different. So, dapat hindi sila parehong oxygen. So, papalitan natin to. Let's say, etong pink marshmallow natin ng ating oxygen. Kapag sinama natin to, we have hydrogen,
we have oxygen, nag-bond sila, nagsama sila, we have a compound. Okay? Bakit po compound na to? Dahil different atoms sila. Kapag different atoms, compound. Kapag dalawang atoms na magkaparehas, molecules. But, I will add something na medyo magiging mukhang complicated, pero just listen well. Remember kanina, sa molecules, basta nagsama, basta nag-bond, molecules na. Okay? So, kahit ito ay magkaiba, different siya, so compound siya. Pero, molecules pa rin siya. Ha, teacher? Yes. Dahil, ano ang molecule? Basta nagsama ang dalawang atoms, molecules. So, molecules to, yes or no? Yes. Dahil nagsama sila, dalawang atoms. Pero, compound po ba to? Yes or no? Yes pa rin. Why? Different atoms sila na magkasama. So, molecules, yes, kasi magkasama sila. Compound, yes, kasi magkaiba sila ng atoms. Okay? So, we will try to discuss it more, okay, after the break. So, yan, para mas maging malinaw sa inyo, I have pictures. Atoms, tingnan nyo atoms pa lang sila dahil hindi naman sila magkakasama. Pero kapag nagsama-sama na sila, once na nag-bond na sila sa isa't isa dahil sa chemical bond or the chemical energies, isa na silang molecules. And look at the compound. Kapag magkaiba sila ng atoms, paano nga nagiging magkaiba ang dalawang atoms? Dahil iba yung number ng protons sa kanilang nucleus. So, kapag magkaiba ng number of protons sa kanilang nucleus, magkaiba na sila ng atoms. So, kapag magkaiba sila at nagsama sila, okay, magkaiba sila pero nagsama sila, yan, eto, iba-iba to pero nagsama tong tatlo na to. Okay, we have orange, white, and then pink. Sila ay compounds. Pero sila din ay molecules. Dahil ang kailangan lang para tawagin ang dalawang atoms na molecules ay kapag nagsama-sama sila. So, nagsama-sama to, molecules to. Dahil iba-iba to, compound to. Okay? So, with that, we will have an additional lesson for the differences of atoms, molecules, and compounds. For now, kailangan nyo lang is magkaroon kayo ng ideas sa mga new words sa ating lesson for today. We have the atoms, molecules, compounds. Okay? So, thank you for listening.